Love Trip mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip kasama ang inyong muy delisyosang ka-love team. Mara Tony! Mara Tony! Ikaw, anong trip mo? Ay, eto na naman tayo. Eto na naman ang Lunes kung saan ang sarap sanang humiga. Katabi siya, yung medyo mainit-init pa ang kanyang mga yakap. Pero dahil nga Monday at wala naman tayo masyadong salapi, abi, sipagsipagan mo. Tandaan mo, never naging mayaman ng mga tamad. Anyway, it's a happy Monday, kabisyo. Yes, Zamba. Ako pa rin to. Ang babaeng takbo ng takbo. Wow! Sa isip mo. Your daldalerang atleta, DJ Maratone, para sa programang Love Trip. Ayan ha, sinasabi ko na ha. Grabe makalait. Akala mo naman talaga ang perfect. May kakilala ka bang ganong kaibigan? Tingnan mo yung katabi mo. Oh, yan yung pagbumuka na akala mo makalait, akala mo gwapo-gwapo. Diba? Kung nasan ka man ngayon, kung nararamdaman mo ang presensya ko, buti naman. At pakisabi dyan sa katabi mo, huwag masyado bumusangot at medyo hindi na magandang itsura. Oh, alam mo, may mga bisita talaga tayo dito sa stasyon eh. Gusto nila magsalita, feeling ko. Oh, i-shoutout na natin sila. Ang talaga namang sobrang fan daw sila ni Ma'am Nicole ever since they were a kid. They were a kids? They were a children. Batang-bata pa lang talaga namang na-influensyahan na ni Nicole Hiala. At kaya ngayon, i-shoutout natin sila kasi deserve. Kung meron nga lang madaling araw kami mga pwedeng i-jack na ipasok. Naku, pasok na pasok to, baka mapagod kayo sa kanilang dalawa. Kaya naman i-shoutout natin ng bonggang-bongga si Avang Lingkod at si Dixon Mayas. Dixon Mayas, Shishial. Parang feeling ko siya na yung susunod na rapper ng Pilipinas. Gandang pangalan, no? Medyo bastos lang. Anyway, ngayong hapon, today is Monday, it's February 16. Ay, aga-uwi yarn. Bakit walang pasok bukas? Yes, tomorrow is a Chinese New Year. Sheshe Mureche. Alam mo kapag ka Chinese New Year, ang mga tipikal na ginagawa ni Maratoni, ay syempre, doon tayo sa malagkit. Diba, malagkit, tapos alagay mo ng itlog. Ang sarap niya malagkit, itlog, pagsamahin mo, isubo mo, perfect. Yung mga magluluto ka ng tikoy, ay naku, sabi nga raw nila, kapag ka nagluluto ka ng malagkit, kapag ka Chinese New Year, naku, talagang sobrang siswertihin ka sa buhay. Naniniwala ka bang siswertihin ka? Hindi ka siswertihin kung tamad ka, yun, first of all. Diba? At second of all, hindi ka rin siswertihin kung lagi kang nakasimangot. Oo, at saka nakakatsaka yan. Wag ka nang sumimangot, B. Alam mo, sa panahon ngayon, kailangan lagi ka nakangiti. All out ang iyong mga gilagid kahit di ka pa masyado nagtututbrush, may tinga-tinga. Dahil mas maganda mag-spread ng love, positivity, and all the happiness this Monday kasi ito yung araw na nakakatamad. Truly. Anyway, kaya naman kung ikaw ay medyo nalulungkot, nalulumbay at hindi makahinga, kakakain mo yan ng taba. Pero magandang pag-usapan, lalo na sa mga sheshe nating mga kabisyo, o yung mga nagtitinda dyan sa may Binondo. Ano nga ba ang pwedeng ganapin ngayong Chinese New Year bukas? Kaya ako'y magbabalik maya-maya lamang ha. But for now, makinig mo lang ng Feel Good Music ang ngayong Feel Good Monday. Dito pa rin sa 90.7 na Love Radio. Kailangan pa ba i-memorize yan? Basic. Metro's #1 Love Radio. Basic! Patikimin niyo yan. Wala kayong maririnig sa akin! Kakanta ka ba o hindi?
ng astro.